Tapang at pagmamahal sa bayan ang pangunahing sandata sa laban para sa kalayaan. Mga ito magdadala sa atin si mahabang parang ng pagiging ano. Buong pusong ipinagtanggol ang bansa mula sa kamay ng mga Bayan sa banyaga. bayan ang may pagkakabuta. Unitin para sa kalayaan! Unitin! Unitin! Isang pagkilala sa sakripisyo at kadakilaan ng ating mga bayani. Aling pag-ibig pa Ang Brigada News FM Philippines, kasama ang buong sambayanang Pilipino, ay nagpupugay sa mga nagbuwis ng buhay para sa kalayaan ng bansa sa araw ng ating pambansang bayani. ako'y kasama mo. Kung ang gintong palay ay kumakaway, katabi mo ako sa bukid bayan ko.